3, 2, 1. Tatala nakakita nga ni Jesus tanod mo gaya. Ayan, tanod ng Jesus. Manong atawang kayo magsireserve nga tanod dito'y Barangay Salcedo. Ngayon pa lang. Ngayon pa lang. Tataka lang na Ilocano ka, Ilocano? Tagalog. Tagalog. Magamo kayo at tungtong awang kawadwada. Ay, hindi ka nakaintindi ng Ilocano. Nakakaintindi rin. Pero hindi ka makasumbat ng Ilocano. Hindi makasumbat. Hindi ka masumbat. Hindi malka ka mumugat. Mabalin mo nga ilako suling. Ilang taon na siya, Uncle Jesus? 65. 65. Ay, nasa paka nga nalungto. Ada balak mo mag-66? May balak kang mag-66? Siyempre, may mag-80. May asawa si Kuya Jesus? Mayroon. Manaw. Ilan? Isa pa lang. Kaya mo nga nayunan. Siyempre naman Nautog mo dati nga tanaw. Siyempre naman ako na naman sikat. Kailangan dagdagan. Kailangan dagdagan. Basta wag papalitan. Dagdag lang. Wow, siya data masurusuraw. Ayan. Ito'y Barangay Salcedo. Dito sa Barangay Salcedo, kuya, naranasan mo na rin magkamat ng nagtatakaw. Ito dati sa tikang kamaten da. Katakaw na. Agkamat! Nandiyan kamaton! Ha? Maghapol ng nagtatakaw, magdanakaw. Oo, nagkakamat rin. Pero hindi ko makamat dahil mabilis tumakbo ang magnanakaw. Nang sa magting na dato yung magtatakaw. Nanagat nga may guyod, dati pa'y gamin mo niya mga kapitan. Dati pa'y mo kapakas sila pagmulagat na ukol. Taga rito ka sa Salcedo. Hindi, taga Bisaya. At ati kanta para kanya na. Sige, Taga Bisaya. Bisaya kayo. Open arms. Open arms. Maestro, ikan naman ti intro ti open arms. Sige, para sige. kanyang dati manong. Para sa'yo ito. Kanta mo ito. Simpang tamang mo dati bukla kasla mo bukla. Animal ka nagang tuon. Para sa'yo. Para sa inyong lahat na taga Bisaya. Ready ka na, kuya? Lahing Bisaya. Wisip na lang. Ang Bisaya ko na nadayjay. Animal ka. Ano laing? Apay nga eh. Kunana tano di suna sindiro dato. Apaya. Nakatudaganan eh. Animal ka kapkapday ta. Siguro nalabaan dati kang lugong na lupus-pusin mabaling nga pamugduong. Dito ka lang, dito ka Dito ka lang. lang, dito ka lang da. May gagawin tayo. Kasabi mo sa kanina, dadagdagan mo yung asawa mo. Ngayon talagang madadagdagan talaga ang asawa mo. Kung makakapasa ka sa lahat ng pagsubok, makakauwi ka ng isang dancer. Wow. Hindi lang isa, baka dalawa pa. Apay si kami ni Suling ayaw mo. Siyempre, gusto rin Oy, kaya natiubat. Mamili ka. Si Suleng o si Ingay? Si Siling. Si Suleng. Ayaw mo si Ingay? Ayaw ko kayo na kay Siling. Bakit? Awan si Siling dito. Si Siling patay na. Si Suleng buhay pa. Nagswerte ka, Jesus, no siyak, ti mapilin nga maasawa. Wag yung si Ate Siling, manggagamot yun. Siya si Suling. Suleng! Natali day Siling, bakit Siling? Ay, Kaya mga asawan, takbaam ni Siling. Si Siling ka nung asawa. kawan ni Suleng. Ang maligipon na ni Jai. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan! Basta, inangkal. Nya, okay ka lang. Tubig ka na tanong man Tanong man ako. Makain inom. Makain inom. Di barbaro apo Jay agburburek. Di medyo na lang mismo Naawan tagburburek, gitaring danom, mabaling. Danaw. Apay tadi lang kaya nga maasawa, nagswirtiyak no siya ti maasawa ni Jesus. Di ka nga pagtantanudan, di ka nga pagtaltalunan, di ka pagkongkonstruksyonan, di ka nga pagtratrabahuan di balay. Kunlas nga hamuar aramidan Jesus. Inya. Haang kamangmangan. Matayo na. Sa mo di ka bigutang. Nila ko. Kasaan ka? Inom. Ako ba?
Isunat, uminom sila. Uray siya amot ka di makain inom. Ay, Batsyang! Batsyang! Para maglilips-lips tayo tatlo. Ano maraman mo, di bubok me. 3. Sarap? Ang sarap naman ka. Sarap talaga naman. Yung na, nakasara ko, nakasara ka, titanod naman niya. Dito ka, dito. Ang sarap. Ang sarap ng katay namin now. Nabirutod yan. Oo, bukas suswertehin ka. Oo, magtaya ka ng waiting bukas kasi naramanan mo na yung katay namin. Muyan mo. Tanod dati ni nalayin ka magiwara. Okay, ito na Kuya Tanod. Okay ka lang, wala kang sakit. Wala. Awan ti high blood mo, Wala. sakit ti puso, Wala. angkit, Talagang wala. anglet. Wala lahat. Sige. Dangro adda. Adda, di ka lubong na. Na dangro. Ito Kuya Tanod may gagawin tayo ngayong gabi. Siyempre dapat tayo dapat game na game. Yung pink. Ready ka? Game ka na ba Kuya Tanod? Game na. Game na. Ayan. Dapat tayo kung ano yung sinabi namin gagawin mo Gawin ko. Oo, pag sinabi ko magtambleng, tatambleng ka din. Anong sasabihin mo? Magkatambleng. One. Ready? Game na? Oo, game na. Anong klaseng tambleng? Mauna yung ulo mo. Wala ko. Ito na, mayat natin ka. Maya dati na alat. Itisuta man pa lang kami tagitoy. Itidamag, manong Jesus, nagdigos ka? Ay, siyempre naman nakadalawang pa ko sa ngayon. Ay. Itong gabi ngayon. Nabang... Uy, agad sumungsungad na kararwa. Abaling mo dito'y suling. Yan. Ibabam, ada pugot. Dito yun. Kuya, magtatawag kami ng mga dancer. Ipapakilala namin sa'yo. Oo, ipapakilala ka namin sa mga dancer. Pipili ka ng dalawang iiwan mo doon, apat na dancers. Girls, Punta kayo makayupo yan. Dito. Dito ka sa harap. Yan. Dapat kuya, iganon mo yung kamay mo kung sino yung naituro ng daliri mo. Siya yung unang ipaparis namin sa'yo. Oo. Girls! Ay, namakasa. Ay, Hindi ka mapapagod. Wala kang gagawin. dito ka. Mamili ka muna sa kanila. Tignan mo muna. Makasigay manubig. Makasigay yun. Alam mo na kung nasaan yung pwesto nila ha. Okay, talikod, harap sa audience. Ngayon, wait lang girls, i-shuffle natin sila. Sige, ayusin yung sarili girls. Ayusin ang sarili, naaayon sa itsura. Okay na, game ka na. Sige, huwag kang titingin dito. Ngayon, igaganon mo yung kamay mo, kung sinong naturo ng daliri mo, siya yung unang partner mo. Okay. Pagbilang ko ng 3, turo sa likod. Okay. 1, 2, 3, go! Shakti na ito doon. Ikaw. Wala na rin. Ikaw. Sa babawi sila. Okay, girls. Pili ka ng 2 sa Pili kanila. ka ng 2. Sandali, papakilala ka namin. Alika rito yung una nating dancer. Ikaw. Ipapakilala ka namin kay... Dito sa harap. Kim. Kim. Siya si Kim. Patikin. Mga patikin. Patikin na. Kim Martin. Tutog ti anima. Kim Martin. Hindi ba isa? Nanganig din ang ibatan di ima na. Kim Malang Tataw. Kim Minod. Yung isa nga. Kim Malang. Kim Matlangatol. Kim Mayang. Kim Malang. Kim Malang Tataw. Kim Mapo. Kim Malang Tataw. Kim Mabalyaw. Sabay ulitin na animal ka, pabarangan ka. Kim Mabalyaw ko na ilang doon na pagkikita na kanya. Maminsan pa kitang bitudok tabarukon mo. Kuya, nakapi
Nakapili ka na ba sa kanila kung sinong Kim ang gusto mo? Si Kim 1, Kim 2, Kim 3, Kim 4, Kim 5. Kim 6, Kim 7, Kim 8, Kim Mapaw. Sino? Ituro mo na lang. Yung nasa dulo ka. Makatoy, nasa dulo. Ay, isa pa. Isa pa. Sino pa dyan? Tulo. As always, Rinabi, kayo nga mapilpili na buwa. Nagsirti ka. Okay. Ang mamaya datoy, gilas nga na asawa na, nakumatos. Gilas nga na partner na datoy, ay napnay 40 dis di kalman. Oh no! Bata ka to, pagdaksan tadarasudok ka ng Pilipino. Sayang na nagiging kung nga tinabilin sirti biyak mo. Wen, di ba isa ay na ikta-iktar yang tinagada. Hasindira may isa nga anak ko ni Kaiha. Di may isa dasupo na nga naiyanak. Panay nga magabngabak tiwiting, kakasya ay ripa. Mali ang pagkapili. Narungsin ka. Ito ka kami sususo tikit-kitaw. Pili ka ng isa, yung unang ipapartner natin. Sino sa inyo? Sino mauuna? Kim Mapo o si Kim... Kim Mayang. Kim Mayang. Upo ka muna doon. Sige, hindi ka pa. Baka sige, nag-feedback. tayo. Ang feedback. Ijay, duldo. Ito. Si Kim Mayang, anak siya ng isang... Yung taltalong yan, Tagalog. Farmer. Among ni farmer? At taltalong. Sa bukid. Magbubukid. Oh, yan. Si Kim Mayang, anak siya ng magbubukid. May alam ng trabaho sa bukid, Uncle Jesus. Siyempre, umaararo talaga ako. Umaararoy. Anong oras ka nag-aararo? Talagang madaling araw ko lang, inaararo ko na agad. Aararo na siya na madaling. Alam mo din magraot, Tanghali, inaararo ko pa. Napudo, tingaya na dato. Marunong ka rin magraot. Marunong ako. Anong oras ka na ang nagraraot ng bunubong? Bumubog na hanggang alas 11 lang. Alas 11 ng tanghali. Uuwi na ako. Na may mayat, iti agraot, iti alas 4 parbangon. Apay ka na yun. Tasambuton, ti kinasikil, ti bunubon, kung kinabasa ti daga. Ipakilala ni Kim Mayang, Jesus Kim Mayang, shake Ang hands. kasano ko, kuha mo, tulong dato eh. Huwag tulong. Ibagam kinyana, sabihin mo yung pangalan mo, ako si Jesus. Ako si Jesus, Kim Mayang. Hindi niya Piksaan, tatulong garo. Saan mo? Ako si Jesus, Kim Mayang. Piksaan mo. Piksaan mo. Si Jesus ako, Kim Mayang. Nastrek kayong timapya. Narinig mo Kim Mayang? Okay ka nun. Sige. Sige, Hawak mo yung kamay niya. Ngayon, sayaw tayo, Uncle Jesus. Maestro, pasok! Ay naman sila, palakpakan naman ako ng Christmas! And happy fiesta, barangay Salcedo! May isang abat at makasasawa ka. Makasawa ka, di anak di kanan. Naisot, paruswa. Animal kayo, hindi ko kayo dyan Agarado, agarado ka. Agarado kay ako. Ningatirari ang iingay. Aginarado kayo. Agarado. Ayan. Kapitan! Bumulot kami man ti Arado yaw. Pangalan na kayo mo ti arado ni Kapitan, adat ti plaza, biro ka ti arado. Uy, ado dito. Awan, anong gamit ti arado? Iso kami tentang taon. Animal ka, nagpintas dati plaza na aradwal. Awan Arado. Awan ti arado ni Kapitan, nagpurma kita, magbaklay ti arado. Awan ka na ti Arado. Awan, adun sa Alay, tulong. awan ti Arado. Sikat ti Arado. I-drive na ka ni Jesus. Ne? Siyempre, kailangan na. Pagaya yung mal. Kaya na
bakal niya, o gumayaan. Sige. Sige. Iram mo na ng chinilas. Ngayon, ganito ang gawin mo ang plan. Aburay ka pa ni Ingen. Ingen, aburay ka. At dapat naramidan na kung na naman ito niya. Tinubutong niya. Ang dabala na nga mati dati. Iyon ang nagtawag. Tayo mo na gawawag. Mami, itulturo yun. Data plan-plan nun. Tabakan tukot para sukak taruka. Sige. Kuya, hawakan mo yung dalawang paa niya. Hindi! Legs yan sa paa. Yan. May itaas mo. Tapos medyo ikaang mo. Ikayang mo, masikat ang kayang. Yan. Maestro, wait lang pala. Ibaba mo ulit. Ibaba mo. Huwag mo ibaba mo. Sakbay natin. Ibaba mo. Mabanog mo diingay. Ito na. Sakbay natin pandarin yung aragaw. Dapat gasolinahan natin. Nag-ngal-ngal mo, tata-audience mo. Gasolinahan ka pa. Gasolinahan ka pa. Gasolina ka na. Gasolinahan ko lang, kapamuha bitugan, dati utol ka. Kinakaroon ka sa ano ko yung sumunod ko na. Pangiyusukan kayo karutigas. Among nga dato'y siro, kapamumod, duro-dura. Sa banyak ka ron, sa banyak. Kasalam. Ikaw din. Tama na, full tank mo na. Full tank na yan. Yung dalawang karay ka na, ingato mo na. Ingato mo. Sige. Yan. Ikayang mo kasi. Dasal. Maestro, pasaw! Ako rin nga, matukol mo niligay. Patayon mo niya lang, partner ko. Sabay ka daw. Maraming gas dati naman nalaw. Nya, guyon ko, na kapitan ko na yun, ay pagkisaro na. Ala, ito prang man dito taasin na. Hinabang mo, may tulong. Aguray ka, nutulong ba gawin makatun. Nakapasaboy lang. Ano yun? Nakapasaboy lang. Bumisik ka. Ayos, nakapasa. Ang kakano nakapasa. Yan ay tatateramidan. Si kakano terado, tayo suna tag-drive. Mayag kayo! Apay kami, tadi ka may baik-bakan dati na angtol. Nakalulong mo. Sige. Ay, arado di makikita. Animal ka, damo. Sa tigaan. Damo osteoporosis na dami ka, balyuyo. Kasta. Guray ka. Kapot akab ti daga ni tatang na, pati tambak aradwem. Data nga tambak, adati abot ti dako mo na. Aradwem ni tambak, tano ti kastarong mo, di dako mo, iyawid mo, ti pasidam, pinitulong nga bakit mo. Atay na niya, tambak ka niya. Dapat duro-durin mo ito. May lalakas na dalawa. Iya man tadi Maisa.
magtuyan. Kagitalat talikod apo, agpasano kayo, tak na mag-aalak kayo, tinambar yung madamdama, taagparapal ni Kapitan. Wow! May sound! Wan. Ingat the first prize! First prize apo, mamahala yung iparapal ni Kapitan, i-claim yung tunubigat, ijay puri na riya. At pili kayo ng ordinary, metal, o special. Game! Lagi mo! makatulog. Kailangan. Kasano dati dito, umay. Ang ganda niya na, oh. Pero may diferensya siya. Hindi siya makasalita. Pipi, umay. Ibagang tinagan mo, isinyas mo yung pangalan mo. Kasi ano nga isinyas kay Jesus? Nakara Jesus! Kung ko na nagararamit simbahan. Sa, Jesus, kanunagan na, di ka pailakunan niya. Ni Jesus. Kalau minum kamu na. Ako rin ka siyamot na, may suna lang ngayon. Bakit mo? Generous, ikaw din na. Oo, nauwaw din si Bato mo. Makas yan. Gang. Ni Generous, anak naman ng cowboy. Uy, nalaing nga sumakay. Sasakayan ka niya. Wow. Kanta na tayo. Inom ka Manso. na, inom ka para hindi ka ano. Uminom ka. Madahil mainit. Nabanlog mo dati. Kuha ko na nabanlog ako. Napudot. Kuno na banlog kang kayo, tulog mo na yan na namo. Napitsapay ka ba yung magpuya? Ay, gaman. Okay. Magawakan na lang kamay. Mag-action na tayo para madali na tayo matapos. Maestro, pasok! May isang araw, kaya makasasawa ka. Pangasawa ka ni anak ni cowboy. Naisot magustuhan. No, agsakay kayo agwang. Tingali rabi ang riikan. Agsinsin na kayo. Sakay. Ayan, Kapitan Douglas. Humulog kami man ti kabalyo. Pangalangay ti kabalyo mo, no, timbak di ti plaza, makakok mo. Ang adda dito, ibang adda. Awan. Humulog ako lang, maminsan lang. Dapat ipagbulutan ti kabalyo niyo. Diyan. Lako sa diwa ni Villases. Awan kabalyaw. Well, Alay, awan ti kabalyaw. awan. Karkaro pa ka ba ti kabalyaw? Sika ti kabalyaw. Wisip ka nga tao talaga. Sakalan na ka. Name, his house. Oh. Sa penyo kumikita ni Jesus ni kasla pagmulaga mo uko. Sige. Hey, kasano ka ngayon? Kayang. Kaya na. Ayan, di taapal. Among taglugan ti kabalyaw. Magsakay ganun, oh. Ganun. Magsakay. Marunong ka. Sana ako sumakay na kabalyo ah. Sige na, sakayan mo na si Ingay. Oo. Imagine mo, kabalyo yan. Oo. Sige, sakay mo ang. Itisong at tabagbagay Itisong ang. Hamo nga ituptupak tabagbag marsuot ta panagpat Hindi sumo, hindi sumo. Yan. Kasulay. Kaya, Ada nagdiso di bukog ko duwa ka nagbukol na bara. kumanang ka pa lang. Himatang kabalo niya. Saglit ka, papaawan ta. Babaawan na kayo. Papaawan. Uray. Guray. Mapalina. Okay. Upo ka lang. Upo ka lang. Ito naman ang pasuko ng kabalyo. Hawakan mo dito. Hawak ka dyan. Tapos, para tumakbo yung kabalyo, pigpikan mo. Huwag mo mga Wisip ka, ulo ka na ulo. pigpikan mo kayo. Sige, lakasan mo. Lakas. Ang maungay ka ta mamatil ba kaukol ko. Maestro, pasok. No, aksa. Ako rin ka maligay. Ako rin ka. Diyan mo, tanda ko na naman yan. Dapat pakutiko na. Dapat pakutiko na. Pwede pakutiko na lang ka. Apa mo? Kasya. Hamo ka putikutan taumot ko, taumot to, pati kumakatay, imbilok, dimigaw. Maestro, pasok. No, aksa. Aksa ka. Aksa ka. Wisip ka iso sa pamumot kalawkawon, tapos ubok ka. Ano mo, pingguran.
Ano nga, kasla ka mga baksak nitong putiho ditan. Oo, sasakay siya. Daras mo doon sa talaga nito. Nag-dismo daw. Manudatan, George. Sakay ka! Ngay data kabalyo ng mag-upo mga pato. Ay, kailangan natin kabalyo yung kasla kay bubuang na piyat. Sige! Sige. Hindi lang sakay ka na. Siyempre, nagday, hindi ka kayo. Siyempre, dapat day. Agmaya mga kabalyo. Siyempre, sakday dyan. Ang kalawin ko yung taubos ko. Siyempre, agmaya di agpasa. Ikalawin ko yung nag-iipot na. Maestro, pasa. Pasa mo na din ilaw at nisa. Ang sakay na. Ang sakay kayo. Nakabawi ka na kami sana. Nagmaya garod na ikurikor yung di pepet ko. Di buok na. Kaslama na palilan. Di dot di manok. Oray na nag-il. Maya. Ulo pa. Ulo pa lang. Naging imas ka. Maya. Idaman mo na. Ayaw. Nasaan ka nung nakapasang? Yan ay tatatarabi ng tayo. Ay, thank you so much. Thank you. Tayo. Ang mga maasawa ni Kim Marte. Yan ay Isa matatagamit tayo ti pelikula. Lasan, na makainanamot ng tarabang luka kung Well. Tatagarami tayo pelikula. Angkal, ikaw ang kabalyong sasakay sa isingay. Parang pelikula siya yung kontrabida. Papaltugan niya tayo. Ikaggar kasi kabalyo. Uy. Turuan ano kaya manuan? Sige man. Balikid. Nagbalikid naman. Animal tat nga tanod, tuldog. Sige. Ayan. Maya dati kabalyo dati sikot-sikotan. Ganda ka na. Paglan, binaril ko kayo. Pag ikaw ang natamaan, Pagtal matutulog na ang taubo mo kita. Angkal, makinig ka ba? Pag binaril kita, pag ikaw ang natamaan, matutumbak ka. Pag sili naman siya, matutumbak. Ganon. Five, four, three, two, one. Tumla awang kay paltong. Awang kay di paltong. Ang tumtumba mo tan. Apa ka uwa mo? Sige. 5, 4, 3, 2, 1. Lights, camera, action. No, ang sakay ka. Bang! Siyak ginapaltugan. Isungot ti agloklos daw. Sige lang, pinantukan ko, hindi ikaw! Ulit! No. Maunga ti director dito, surrender na ng project ka. No, ang sakay ka. Siyak, tingnan yung bitugon ka. Ang sakay kayo. Kamot mapanaw. Wala na nagalas ka din ang lapanan. Si Kaman ti paltugan kasuling di ka kagalos-os yan ti kabalyaw. Wala na nga pinitapan mo kininulat. Nasuling, taragtatad na ka ti paltog di kagkulitagtad. Ano? Sa kanyang tatata. Sige. Siyempre, nagado ni Daram. Gusto na nabiyang pa niya kabalyo. Sige, dara-daraan na. Nagaytaa. Nakaida. Ikaw naman yung kabayo. Ikaw yung kabayo. Bang! Mabuhay ka! Sagsaganak kay lahat na baka itaktak ka ba? Diniwag ko. Baka tukon mo. Basta na tayo. Kasta. Makanda. Yung kabayo, kabayo. Hindi ka Ay, ay, tutok na. Kabayo yung karang gano'n. Yan, maglubog sa gano'n. Basta, ibatok mo ka. Kabalyaw, ang aban niya. Ibatok mo yung mukha mo sa mukha niya. Ay, ay. Animal ka. Sabi mo ka, ha? Ay, animal ka sa ha? Ay, diyan ka nakaparami din insurance ko. Diyan pa kaya tax suicide. Maestro, paso. No, Agarado. Bang! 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 Sino pinaltugan siya pinisura? Abang barda,
ulit, siyempre ang kulitad-tad mo. Tulungan mo si Bagong mo. Tanta, nanalo ka. Si Igin ang may uwi mo. Ay, nang baram. Pwede mo kaya? Asawahin matataw. Wow. Kaya tagpasikaw. Pwede mo kanya? Pas nginginaw pa ilang pisito ko. Lalo na ato'y matimasawa. Namasikugan na. Biagag, Jupi. Ano mo dyan na iyaw? Ilako. Ayan, thank you so much, Kuya Iso. Palakpakan tayo mo na ako na yung Manong Yeso. Dito'y katampay na langkat, di premiuman. Huwag ka no, plin mo ko madamdama kini Kapitan di premium. Bigyan ka daw mamaya ni Ay, Kapitan. na pinag-al-al na kami. Kuya Iso, sinunduda ka tatay dyan, tatay tulog na kamang lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kini Kuya Iso, ta itulod min. Dagiti mga yan apo nga makipagtulod, iyay kailaong liko. Manong Yesos. Manong Yesos, ganda na ka. Kakang nagdarog ka na paano? Manong Yesos, nung may ilaw ka man ka na kami, pagpataginap ka lang madi ka magpapaamot, winakpak pa rin na, kamalagbukbutan kami. Ang kamong madanagan Manong Hesus, tapabalunan da kamot ti medyas, ulos, tano di ka aglammeng. Kabalo ni Matkinyang data na ang tuhol, nga kanlugong mo. Tanawan ti subsubyanam, dito'y rabaw, ti Ang dama. madanagan, takumpliton, medyo siyam nga luwalong, tano na saya at idadanon mo, no sa dinuman, tinakay karyam. No kaya mo Manong Hesus, anayan min nga 12, nga luwalo, tano ti kasta. Kat lagpasam, wino, at adayo kay papanam, wino ni San Pedro. Adamot ng ti kwarta, may paima kanyang ni Kapitan, tayo bagla pamasahin, nga dumanon kini San Pedro. Simpang taimang Manong Hesus, tano ti kasta nalakamin to nga isulsel di kandila, ijay ermita. Tintayaw! Ayan, igen, bili ng dagitaw bingaw. Bigay, tistayro sagay sa lang likod, pansit kundi nagdaran linaong na. Ayan, dagitiya. Wa pamilya ni Jesus, si pamilya. Pamilya ni Jesus, gagawin nyo mo di manugan, tano makakulipagpagpay. Ay, Intayon. ayan, dagiti barangay tano nga kadwa ni Jesus, apo dito yung Salcedo, umayon iya sis apo, na ito'y Jesus. Wayaan nyo ubeng tadakos nga maisaging. Mapigsa dyan alyana natin tanibigta. Kita nyo nakamulaga. Tayaw. Intayon. Ay na Jesus. Ay, untong na din talasatan dito. Ay, manong ka! Ay, Jesus, tinagan na demonyo, mati kinautog na. Ay, na, inigaw tasling. Ay, taga-sumo. Iluso yaw. Gumatang ka sa diwa. Bilyases. Kita yun. Ali, iyusok yaw. Alright, ayan, natamang po ako ni person piningin ang may apo kong amig. Tagkakadwa tayo may apo, gigan at 12:30, sabay kumaapo na rin na kami apo may bakit dito'y plaza yo. Ayan, tanan, anay apo nga naglagsat. Hindi araminan tayo tatang arabi apo. Ayan, kakas di apo, nagado kayo. Paki-like, share, subscribe, follow apo ti YouTube channel. Kin Facebook page apo ti Suleng Daos Band. Tagay ti YouTube channel ni apo. At ang apo ti 69,500 subscribers. Kin ti Facebook page ni apo. At ang apo ti 332,000 followers. Ayan. Di nangyari apo tata dito ay naka-live apo. Ayan ti Facebook page. Paki-share apo di live kayo tapos ti kasta do apo ti makabuyan ng narunan dagiti kabarangayan yo apo nga di abroad i-share yo apo tapno mabuya da. Ayan, sabay namin shout out apo dagiti LGBT iti Tarlac. Ayan, natatadali ko diti kwa barangay Salcedo kan hapo sa Tarlac umat kadi tayo lilipatan. Ngay follow i-subscribe iti Suleng Daos Band katulti kasta kat mabuya yun to iti YouTube channel kon Facebook page ni ginangyari tatta dito ita ni Kuya Hesus isuna apo ti representative iti barangay Salcedo iti YouTube channel kon Facebook page ni tano ti kasta umatupay ti followers subscriber kon supporters ni tano proud to be Ilocano, proud to be taga Tarlac kati amang ko nga na kay apo taga barangay San Felipe. Ayan ang kay nagaw awit tati paay ni tatangarabi kasla halo-halo umun-unog umin-ima lumaw-rabi